Welcome to Lutong Kapampangan. Nais ko lamang pong magbigay ng maikling mensahe para sa ating mga frontliners. I salute all frontliners for their unprecedented service in battling COVID-19. You sacrifice your time to be with your family, just to fulfill your selfless duties to those who needed you the most. Mabuhay po kayo. Mga Kafoodie, eto na ang bida sa ating hapagkainan. Pancit Canton with pork liver. Saan na natin ang pagluluto. Painitin ang kawali. Lagyan ng 3 kutsarang cooking oil. Siyempre, ilagay ang bawang. Sunod na dito ang sibuyas. Pagkatapos nito, lagyan ng fish sauce or salt. Sunod naman na yung pork liver hanggang maging light brown. Pagkatapos, lagyan ng tubig. Ilagay ang sayote. Palambutin muna ito. Pakuluin ng mga 5 minuto. Siyempre, ilagay natin ang oyster sauce. Kung wala naman, pwede na rin ang toyo. Kasi nakakadagdag pampalasa ang oyster sauce. Medyo manamis-namis kasi ito. Pakuluin ng mga 3 minuto. Pagkatapos nito, ilagay na ang white cabbage. Pagkatapos nito, halu-haluin lamang ang white cabbage upang sipsipin nito ang sauce para maging mas malasa ito. Ang bilis lang ito mga Kafoodie. Ayan. Siyempre, para lumapot ang sauce, pwede tayong gumamit ng flour. I-dilute natin sa 2 kutsarang tubig. Sunod naman, ilagay na natin ang pancit canton. Ihalo din ito ng mabuti. Importante kasi yung medyo marami yung sauce para maihalo sa pancit canton. Kasi kung konti lang, dry yung ating pancit canton. Ito na, malapit nang maluto. Eto na. Tara, banganta na.